talang yung credibility ng database ng PhilHealth ay talagang questionable eh. yung mga nangyayaring uh, at napapansing mga hindi, hindi mabuting nakikita sa, sa loob ng PhilHealth inwest yun ngayon ng mambabatas ang PhilHealth dahil sobrang baba daw ng compliance kawawa naman yung mga kasambahay hindi nabibigyan ng tamang benepisyo tulad ni Aling LB Vergara hindi na nga binigyan ng sweldo ng kanyang amo. Hindi pa ni-register sa PhilHealth at Pag-ibig. Sobrang saklap at pait ang nangyari sa mga kasambahay. Ikaw PhilHealth, lalo na ikaw PhilHealth, nakas-lakas oh, ng pangurakot yan noong panahon. Tapos si kasambahay, baka pati pera ni kasambahay, nakurakot na siguro. Anyway, that's besides the point. Magtrabaho pa kayo dyan sa PhilHealth, sa Pag-ibig, saka sa... SSS, napakababa ng compliance nyo. Sa, sa 1.4 na lang, sinasabi nga nito ni Yusek Benavides. Grabe, ang pinakamababa, pag-ibig, 3.6% compliance. Si PhilHealth, 5%. Pinaka, tapos, 6% si SSS. Pagbutihin nyo po. na titira sa'yo, di ba? So, it is between agreement of the employer hindi ka sa bahay. Kung talagang, at palagay ko naman dito sa Metro Manila, hindi naman nasusunod itong 6,000. Mas mataas siguro sa 6,000 to Majority of uh, yung mga employers ay hindi naman 6,000 na binibigay. Am I correct? Do you agree with me? Yes, sir. Hanggang ngayon, sir, wala kaming katulong. Ano na lang per ayong uh, daily na lang, sir, 500. So, 15,000 ngayon, sir. Pag... Pero meron pa rin. Sinasabi wala. mo, meron pa rin under underpaid, di ba? Yes, sir. Sa report, based sa report, sir, ng 2016, before ng pandemic hanggang ngayon, sir. Kasi ang data namin, sir, 2016 hanggang September 15 of this year. So, K Kaya yan ang dahilan, Mr. Chair. Uh, kung bakit, sabi nga ni Ma'am kanina, nahirapan siya magkasambahay. Marami sa mga kasambahay ay uh, nag-abroad na. Kaya nga bumaba yung data nila sa kasambahay. Pero meron lang akong quick question. Uh, nasa yung SSS dito? Ibig nandito na SSS. Uh, PhilHealth na saan? Okay. Sabi ni Yusek Benavides, sa record nila, registered na kasambahay is 84,190. Ano, oh, sorry, sorry, sorry. 1.4 million. Tama? Registered kasambahay, 1.4 million. Uh, ano po, sir? Kasambahay. Not necessarily registered. Uh, yun lang po yung lumapot. Okay, regardless, po. registered hindi. 1.4 uh, kasambahay. Okay. Sabi ni SSS, sa data nila, ang kasambahay na may SSS is 84,190. That's only 6%. Saan si SSS? Yes. yes That's only 6%. Yes, Your Honor. Yes. Oh. And then si PhilHealth, mas matindi pa. 74,858 lang, which is 5%. Ang pinakamatindi si pag-ibig, 51,579 na out of sinasabi nila 1.4 million na kasambay, registered or not, lumilito na 3.6% lang ang compliance. Anong ginagawa niyong tatlong agency kayo? Wala ba kay monitoring? Hindi ba kayo pag sa kanila para masiguro lahat ng kasambay na, na registered sa kanila, eh, masiguro na meron silang full benefits. Di po ba? Ano nangyari? umpisa natin sa pinakamababa, pag-ibig. Pag-ibig, 3.6% lang compliance. Okay. Uh, good afternoon, Mr. Chair, uh, Senator Tulpo, and Senator De La Rosa. Uh, as so far pag, as pag-ibig is concerned, sir, um, while we do coordinate po with the associations ng mga kasambahay, as well as sa mga barangay po, uh, kaya po na nabanggit ni Yusek uh, ng DOLE, Uh, there are only 32,000 uh kasambahays registered po sa barangay mismo. In fact, nagpupunta nagpupuntaho kami sa bawat ang uh, desk sa barangay, pero hindi po kumpleto yung kanilang uh, listahan ng mga kasambahay Dun sa Yung 1.4 uh, million po kasi is based on survey nila. Uh yung nasa barangay sa listahan is just 32,000 based po sa report ng Dole. 32,000 lang mga registered all over the Philippines? Yung report po ng uh, Mr. Chair, yun po yung report na nakalap natin sa mga barangay sa, sa pamamagitan po ng DILG. 32,000 registered. Sorry, Yusek. Then okay. incompetent yung mga taong ninyo na gumagawa ng survey. Alam naman natin lahat, halos lahat ng bahay, lahat ng household sa Metro Manila may mga kasambahay. And yet, 34,000 lang nationwide ang registered. Okay. Then you, you guys are not doing enough so para magamit yung registry uh, system natin. Apo. At may ng registry system na wala naman palang gumagamit yan. So, mahina kayo sa implementasyon. Uh, kaya nga po yung kaninang nabanggit ko, uh, ito po yung isa sa mga bahagi na kailangan pa po ng improvement kasi ang obligasyon po to register sa mga barangay ay nakaatang po sa sa mga employer. So, katulad po nung nabanggit ko kanina, baka po, in that case, let me cut you short. In that case, si barangay mag house to house na lang. Kakatok, ilang bang kasambahay nyo dyan? Di ba? Sabihin, o oh, tatlo sa amin, o oh, tatlo, sige, bigyan nyo po yung mga pangalan. Yung parang ginagawa ng census. At okay. po, para mapilitan na may register. Ito diba ba? Yes, Mr. Kasi kung hintay nyo si Amo i-register hindi, eh kung si Amo tamad, eh si Amo may tinatago, ayaw i-register kasambahay. O di sorry na lang. Apo. Si kasambahay ni Amo na hindi ayaw i-register ni Amo. Tama po yon actually uh, in fact Mr. Chair nung unang dalawang taon ng implementation ng kasambahay uh, halos na ikot po namin ako po in particular ni ikot po namin yung mga barangay at subdivision po dito sa Manila para magkaroon po kami ng mga advocacy campaign para po uh, inform yung mga kasambahay at yung kanilang mga employer yung pangangailangan pong i-register sila sa mga barangay how do you inform the other you go house to uh, house ano po nagsaset po kami ng mga town hall orientation or meeting sa isang pong subdivision o sa isang barangay hall. Well, why, subdivision? So, namimili kayo? Lahat po, mga barangay, subdivision, kasi karamihan po nang nakita po namin sa datos. Kung po, I'll tell you what, turuan kita, sir, turuan kita. Punta ka sa barangay. Pag election time, ito mga barangay, kagawad, ka, ang sisipag nila mag-house to house. Meron pang magbibigay ng mga ano, yung mga sticker o leaflets. Pero pag ka sa sambay, tamad sila mag to -house, house sila. Isa po yung... Nagbibigay ng form. O, ilista mo yung mga kasambahay niya dyan and then i-submit mo sa amin. Babalikan kinabukasan. I-register sa barangay. Tapos. Opo. Isa po yan sa pwedeng gawin ng mga... Gawin na. Uh, uh, mga kagawad o mga councilor o barangay. Kaya, gawin, Tapos, gawin isa, na. na. I-request niyo po. Opo. Huwag na hintayin si Amo ang mag-register kasi si Amo tamad ko minsan. Hindi naman lahat ng Amo pero maraming mga Amo tamad ay i-register kasambahay. Apo. Thank you, Mr. Chair. Apo. Okay. Now, kulang kulang kasi performance Please. hindi ako pilip sa pag-ibig why is that so uh, attorney good afternoon mr chair ah uh, sir for for pag-ibig fund ah uh, previously kasi sir before the kasambahay sir meron na meron talaga tayong forward na sila ni pag-ibig fund sir yung mga self-employed yung mga nasa, uh, other earning groups so yung iba sir uh, nung yung uh, continue lang po nila yung status po nila so for example may mga ibang employers uh, ka kasambahay employers po, uh, binibigay po nila yung benepisyo. Tapos si uh, ka kasambahay na lang po yung nagre-remit. -re Nag so for example, sir, nandun po yung coverage nila sa pag-ibig, pero yung status lang po nila, hindi sa kasambahay, pero nasa self-employed. So pero puro kaming mga other earning groups din po na tumutulong din po sa mga yon. Uh, for... Pero application, di ba nakalagay? O oh, self-employed, kasambahay. Ah, uh, prior to prior to Pero, doon sa registration kasambahay pa rin sila kasi para i-define kung sino talaga sila. Pero mga iba po na hindi na po nagbago ng registration po, Mr. Sher. Kasi na uh, prior baga, to the approval. Po, approval po. Kumbaga, nagtuloy na lang po sila na for example po, alam kum alam naman po nila mayroon silang coverage ni Pag-IBIG Fund uh, binibigay po yung benepisyo ng employer-employee share at sila na po yung nagre-remit. So, para, para pong, hindi lang po nabago yung, yung uh, category po nila from a self-employed to a kasambahay. Yes. Ay, kaya nga po, tukuyin ninyo yung sinasabi na 1.4 million ng mga kasambahay nationwide. Tukuyin nyo saan sila, sino sila. And then alamin nyo kung meron ba silang pag-ibig o wala kung meron ba silang benefits o so wala. Kung wala, bakit? Yun po yun eh. Yes, sir. Kasi napakataas po ng numero binigay niya. In fact, sabi ni Mr. Chair, mababa po Inaasa ni Mr. Chair, dapat 2 million something na, di ba? 2.5. 10 years ago, ngayon bumaba. Sabi ko nga, dinipensahan ko na kayo, baka nag-OFWs ng na iba. Pero still, hanapin niyo po itong 1.4 million. Sino sa kanila ang may SS, pag-ibig, SSS PhilHealth, sino ang wala? And make sure, by next year, pagbalik niyo dito sa susunod na hearing, budget hearing ba ito, Mr. Chair? Hindi. Okay. Sa susunod natin hearing, kasi kung budget, ipiting ko sana mga budget niyo eh. Ipapadefer ko sana muna, Mr. Chair eh. Hindi nga, hanggat hindi na susunod hindi, kawa mo itong makasamba eh. Okay. So, sa susunod na hearing, eh, submit sa committee, Mr. Chair, eh, yung mataas na na-compliance. Diba? Yun lang po yun. Huwag ka na magpalusot, sir. Hindi po, sir. Mr. Chair. ah... Uh... Well, may question lang din po kanina regarding po dun sa ano po yung ginag additional po ginagawa ni Pag-ibig Fund, Sir. So for enforcement po, Mr. Chair, uh, lahat po nung 107 branches po namin ng uh, Pag-ibig Fund, meron po yung mga complaints desk. So for example, for personally, meron po kaming mga na-receive na complaints regarding mga kasambahay po. So immediately po, nagpapadala po kami ng notice of coverage. And immediately po, kung hindi po na-settle, uh, ang legal department po ni Pag-ibig Fund ay gumagawa po ng mga actions para po makasuka. Uh, I'll, I'll tell you what. Sir. Ayong tatlo, pag-ibig, PIL at SSS, joint forces kayo. Pumunta kayo sa barangay, may dala kayo mga form at ibibigay bahay to bahay, bigay kila chairman, and mag-house to house yung mga taga-barangay, isumiti yung form ninyo ng tatlo na kayong doon. Anong pangalan mo? Ikaw ba may SSS? May pag-ibig ka ba? Wala. Isasagutin niya, no. Pag no, then yan yung tututukan nyo yun, na para masiguro magkaroon na siya. Yes, siya yes, Mag-house to house po. na. Yep, opo. Uh, in addition po sa mga barangay po, nagbibigay po kami ng mga forms din po. Nakipag-coordinate po kami sa mga uh, yung mga subdivision homeowners association po para po mabigyan po kagad Uh, yung mga association, may mga ready forms na po sila. So for example po, merong isang resident na isang subdivision, usually nire-register po dun sa association nila yung, kasam, yung mga bagong kasambahay para makupo po ng uh, ID po dun sa subdivision. So pagbigay, pag-apply uh, po nila, na pag-endorse pag, uh, pag po ng kasambahay asa na sa as kasambahay po ng ganitong resident, bibigyan na po kagad may ready forms na po si uh, association para po si uh, makapag register na po sila kay ISSS. Ito yung sa mga homeowners association. Pero yung mga hindi kasama sa subdivision, mas marami ito. Yes. Yung wala subdivision. Yun, tatargetin nyo yun. Siguro mababa ang compliance. Maris subdivision, mataas ang compliance dahil karamihan dyan, eh, mga katao siguro at monitored sila. May homeowners association. Madali sila matukoy. Doon sa mga hindi kasama sa mga subdivision. Yes. Yun yung tatargetin yung sunod. Siguro dyan yung mataas na hindi compliance sila. Yes, sir. So, foreign earning groups po namin po, nakikipagtulogan po sa mga... So, bank. siguro, next time, taas-taasan nyo ng compliance niyo para sa mga kasambahay. Pwede? Yes, Mr. Chair. Pag-ibig, pill health, SSS. Yun lang po, Mr. Chair. Salamat po, Mr. Chair. Thank you, Senator Mr. Raffi. Mr. Uh, Senator, ba Yes. Uh, itong, yung, nandito, Section 38 ng kasambahay law. Information program. The Dole shall in coordination with the DILG, the SSS, PhilHealth, pag-ibig, shall develop and implement a continuous information dissemination program on the provisions of this act, both at the national and local level, immediately after the enactment of this law. And after the enactment of this law, 10 years after, ganun pa rin ang uh, level ng registration natin. So, ibig sabihin, baka may pagkukulang kayo dito as para sa section na third is concerned. Mr. Chair, if I may, uh, actually tuloy-tuloy po natin ginagawa yung information campaign natin. Uh, nung nakaliipas pong sampung taon, nakapagsagawa po tayo ng uh, 4,512 orientation at uh, seminar po sa iba't iba pong stakeholder uh, patungkol po sa implementation po ng kasambahay. Kasama po dun yung mga employers, workers, local government units, mga peso representative at iba pang stakeholders po sa uh, para po ma-implement po natin yung batas kasambahan. so sa tingin niyo saan ang well, yeah, ba bakit mababa pa rin yung turnout ng uh, registration yeah, doon po yun sa para, para i natin itong batas na ito Opo. kung kailangan Opo. Ah uh, meron pong isang kailangan po tayong tingnan, uh, yung, yung pagdidesisyon po ng isang employer na irehistro o hindi. Kasi kahit po alam niya, if he or she decides not to register, hindi po siya makakapasok sa SSS Fillet or Pag-ibig. Ganon din po sa Ganon din po sa mga barangay. Kaya uh, Mr. Chair, it's imperative that uh, we, we revisit po yung yung registration ng kasambahay. Uh, ano ba yung kailangan na, Ano ba yung ini-expect talaga natin sa mga employer? Yes, they may have this kasambahay, but after 10 years of implementation, they decide not to register theirs or their kasambahay. Ba baka kasi very fluid kasi yung situation sa baba. Opo. May kasambahay na hanggang two months lang. Tama po yun. Kaya... O three months. Opo. So uh, tingin rin siguro ng uh, employer, eh, useless mag ako okay. ngayon. Ba after next month, mawala na naman dito. So every time magpalit ako ng uh, ng uh, kasambahay, Kasay. balik lang balik ako doon para magpa-registro. Baka ganun. Yes. Titingnan nila. Researcher, uh, I think the data would confirm that. Kasi uh, yung malaking bahagdan po ng mga kasambahay ay live out arrangement. Uh, pero ganun pa man, kailangan po silang irehistro. Siguro ang isa sa mga pwede po natin gawin, mas padaliin yung proseso ng pagrerehistro uh, sa mga barangay. Uh, we, we make the access easier, not only for the kasambahay, but also for the employers to register po sa mga barangay. And, Mr. Grace Fortuna. Um, Mr. Chairman, Your Honor, uh, can I read my opening message? Okay. Um, I'm Grace. Uh, about five minutes, Mr. Chairman. <laughs> All right. So, Mr. Chairman, Your Honor, distinguished. members of the committee, good morning. I'm Gracie Sonportuno, the president of the Association of Licensed Private Employment Agencies of the Philippines, or ALPEAP, whose members are all licensed private employment agencies by the Department of Labor, or DOLE. A private employment agency, or PEA, is basically a headhunter or facilitator that recruits local domestic workers, and other industry workers. These workers were deployed through job orders and placement from the employers. PEA is different from labor contracting agency, such as janitorial or security agencies, where the janitorial or security agency is the direct employer of the worker. These workers usually work for 8 to 12 hours, depending on the agreement and as a leave-out basis. While license paya facilitates only the recruitment and placement of domestic workers and other industry workers in consideration of the rules and regulation by DOLE. A license payer is required to follow the recruitment process mandated by Dole through department orders. License PAYA provide requirements of the domestic workers to employers, such as birth certificate or equivalent to birth certificate, medical certificate, barangay, police, and NBI clearance. Hence, license payer strictly follows government rules and regulations. Some of our major purpose is to assist the government in its program of employment to poor Filipinos in providing decent jobs as well as providing quality workers to well-off employers and modern family where both the husband and wife are working. We also aim to encourage domestic workers to work locally instead of going abroad where chances of abuse from their foreign employer is quite high. and in some cases destroys the family and their children children's future due to lack of close supervision from their parents the republic act number 10361 known as the batas kasambahay mandating the dole in the implementation of the said law is a good initiative by our lawmakers To ensure the protection and welfare of local domestic workers. However, there are some provisions that we like to recommend for revision for the benefit of both the domestic workers and employers, because I believe that in order to implement this law, a balanced and equal protection should be implemented. It is timely that we gather here today to review the provisions of Republic Act No. 10361. In behalf of our organization, we strongly condemn the, alle the alleged inhumane treatment by the employer of LB Vergara in Mamburao Occidental, Mindoro. It appears that the hiring of LB Vergara by the employers was not done through legitimate paya but uh, on a direct hire. The members of our organization are committed to protect the welfare of both Kasambahay and employers so that there will be a harmonious relations between them. This responsibility is valid on the duration of the contract, which is usually six months, after which the worker is free to continue their employment if agreed by both parties, and our agency has ceased its, its responsibilities. Based from our ob observation, I would like to state some of the concerns of the stakeholders. Number one, there are some employers who, is up to now, do not follow in paying government benefits based on the law because there are some domestic workers who are not sincere in their employment. They abandon their duty without proper notice. They are not committed to satisfy their employers based on the agreement that was di discussed in the hiring process some only work for a short time and because of the immediate need of money but the service they rendered is sometimes quite unacceptable number 2 there are still poor filipinos who can't afford to get their birth certificate due to difficult system in late registration although they have alternative requirement in applying as kasambahay equivalent to birth certificate, these are voters ID, baptismal certificate, but they cannot still avail the benefits from SSS, pill Health, and Pag-ibig in the absence of the birth certificate from PSA. Number three, there are many unlicensed recruitment agencies doing business without required license. This And license agencies are not usually following government regulations that destroy the image of license paya in general. These are a few of our concerns. We already submitted a copy of our insight last August 29 in the amendment of the Kasambahay Law. We propose the hiring of domestic workers should be course through license paya, yeah? just like the hiring of domestic workers abroad, where the workers undergo a pre employment orientation briefing to the domestic workers and the employers about their rights and responsibilities, since the domestic workers are rendering a very important job and should have the confidence of the employers. Licensed paya conduct lectures on on the job and security. They also undergo on the job training, assessment, and were observed on their behavior, technical know-how, and work habits during the entire stay in the agency accommodation prior to deployment. In addition, licensed paya acts as the arbiter when there are disputes or disagreements between the kasambahay and the employer because the license payer is mandated to protect both of them. This good practice which is required by law is not being done by the unlicensed employment agencies which are now increasing in numbers and cause unsettled problems between the domestic workers and employers.